Magandang araw! Ang iba bahagi ko ngayong araw ay isa pang akda ni Dr. Jose P. Rizal. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na! Umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ng mga detalye nakapaloob dito. Maaari kong ibigay ang soft copy ng video na ito, mag-email ka lamang o kaya naman ay mag-message sa aking Facebook page. Ilalagay ko ang aking email sa gitnang bahagi ng video at ang Facebook page naman ay sa huling bahagi matatagpuan. Maraming salamat sa panonood. Katulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay isang akda muli ni Dr. Jose Rizal. Junto al Pasig, isang maikling dula na isinulat ni Jose Rizal noong 1880 sa wikang Espanyol. Nilikha niya ito noong siya ay nag-aaral sa Ateneo Municipal de Manila at unang itinanghal bilang bahagi ng selebrasyon ng Pista ni Immaculada Concepcion, ang patrona ng paaralan. Ang kwento ng Hunto Alpasig ay umiikot sa isang batang Pilipino na si Leonido na nagkaroon ng isang makabuluhang panaginip habang nasa tabing ilog Pasig. Sa panaginip, ipinakita ang laban sa pagitan ng kabutihan at na sumasalamin sa kalagayan ng Pilipinas sa ilalim ng kolonyal na pamumuno ng Espanya. Ang pangunahing tema ng dula ay tungkol sa pagmamahal sa bayan at ang pakikibaka laban sa dayuhang mananakop. Kahit noong kabataan pa lamang ipinakita na ni Rizal sa Hunto Alpasig ang kanyang matinding malasakit sa bayan at ang kanyang hangaring ilantad ang kalupitan ng kolonyalismo. Bagamat isang maikling dula, ito ay kabilang sa mga unang akda ni Rizal na nagpapahayag ng kanyang mga damdamin para sa kalayaan at pagmamahal sa inang bayan. Ito ang sanggunian ng template na aking ginamit sa buong presentasyon. Kung interesado kayo ay maaari nyo rin bisitahin ang website na ito. Punto Alpaseg ni Dr. Jose P. Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam! Paalala, ang wikang Filipino ay mapagpalaya at tinatin itong gamitin, mahalin at mas paunlaring.